masusumbungan. Tawagan mo lang at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Daro sa 93.9. Ayaw. Magandang umaga, kababayan! Ang aking rap ngayon ay mula sa aking composer sa mga oras na ito na walang iba. Si You Can Opal. Para daw ito sa mga yaya. Mga yaya out there, para sa inyo ang rap na ito. Let's go! Agoy, kagilok. Agoy, i-shoot diriyo. Mga yaya, makinig kayong mabuti. Para po sa mga yaya, hastang gwapaha. Kung mag-lipstick, pulang-pula, inuna ang pag-cheka-cheka. Ang raga, nakalimutan na. Mga yaya, daig pa ang prinsesa. Pag naglilinis, naka-earphones ang tenga. Sumasabay sa sayaw at kanta dahil naka-IFM ang radyo niya. Oh! Mayong bundag mga kababayan, welcome na to Dini Karong Buntaga, walang iba, Pangulo! Mayong bundag, Pangulo, para saan at para kanino ang iyong rap? Before anything else, in fairness, pagyaya talaga, nape-perfect mo talaga. Tuma-timing ka pagyaya Talaga talaga. ba? Sa pasado na, Pangulo? So araw-araw na ginagawa. Pasado, hastong pasaduhan. Anyway, mayong buntag Luzon, Visayas, Mindanao, at ito yung rap ko ngayong araw para sa mga, actually, it's kinda late in the evening, wondering what clothes to wear. Really? Kasi pang-undas dapat ito. Kaya lang, na-late. Ngayon ko lang nabunot. Kasi nakabaon ito 6 feet under. Para sa mga sepulturero. Si Paul Terrero. Alam mo yan, sepulturero? Paul Terrero ang alam ko eh. Sepulturero. Si Paul pala. Ito na. Ang ano? Bye, ani, ana. Ang unsa man? Sepulturero, magsimento na. Talaga? Isimento ang mga pansyon, Gahi pati lapida, linisin yun. Talaga? Sepulturero ay hindi takot. Saan? Mga multo siya ay lagot. Yun lang. Mga kandila ay hinakot. Pati pagkain kay nahurot. Sepulturero ay nagreklamo Talaga? sa loob ng sementeryo. Bakit daw? Nakakita siya ng isang biko. Tapos, kinain? Kulang daw sa gata ito. Grabe magpaparinig mo dyan. Di totoo. Grabe na Nung yan. undas, nakakain ako doon. Yun, Katabi, sayang man iniwan nila yung biko. Tapos, Tinikman ko, sabi ko, yung biko? yung sepulturero. Di tinikman ko yung biko. Tapos, Parang gulang sa gata, pero okay na rin. Okay na rin. yung biko? Yung sepulturero. Nabusog naman ako Sa biko? sa sepulturero. Talaga? Anyway, isang... Masarap ba? Yung biko? Hindi, yung sa Terrero. Oo, masarap. Yung biko? Yung sepulturero. Anyway, mga best friend, isang magandang araw and most especially dahil lang ba Akala ko may bago ng soundtrack yung mga babae sa buhay mo. Hindi. Pag nag-disco lang kami, ganoon yun. But anyway, sa mga marinaga sa inyo nagabos na imbag na bigat kada kayo, hapya maudto mga Muslim brothers and sisters. And speaking of nakikinig, si Mrs. Lynn de la Cruz
nakasakay sa UV Express. Salamat po sa inyo. Yung pasahero lang pala ang binati. Paano yung driver ng UV Express? Wala man sa watchlist. Si Mrs. Lynn de la Cruz lang nasa watchlist ko. Tapos? Hindi ko mabasa yung driver. Kahit plate number niya, hindi ko mabasa. General mo na lang lahat ng mga UV Express drivers. Yung nag-express ng kanilang mga nararamdaman sa mga pasahero nila. Anyway, let's proceed. Let's go! Oras na para sa inyo mga iba't ibang klase ng sumbong. Ang unang sumbong na nakarating dito ay mula sa ating chat. Okay, si Max Velasco nagsumbong. Senator sa bongga at Pangulong Dagong, isumbong ko lang ang isang tindahan dito sa amin. Bakit? Umorder kasi ako para take out sana ng pagkain, especially ang hotdog. Kaso pagbukas ko sa aking sasakyan, wala po yung hotdog, sandwich lang daw ang meron. Ang ngayon ba nga lusion nako kay naay utang ang tag-iya sa tindahan? Ang ngayon ba daw nakurutin niya ang singit ng kanyang may-ari ng tindahan kasi may Wag. utang daw sa kanya? No. Ano bang gagawin? Please. What? Huwag mong gawain yan kay mangingitim ang iyong kuko. Papasok ang dumi. Kaya totoo, alam niyo po, hindi kayo nagkaklaruhan. Gusto mo yung hotdog. Pero ang binigay sa inyo, yung tinapay lang. Yun lang. Hotdog bun. Yun lang naman talaga ang binibinta nila. Tinapay. So medyo, there was a miscommunication. Ang totoo, ang tinda nila tinapay lang na mukhang hotdog. Pero wala po talagang palaman na hotdog. Next. Isa pang sumbong, Senator sa bongga at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang ang kasama naming babae dito. Sino Sa yan? tuwing hating gabi kasi, nangangalabit kasi siya. Uy. Ano po ba ang gagawin ko dito para hindi ako makalabit? Si Brian pala ito ng Mindoro. Buhay ba yan? Buhay siguro. Buhay. Kung buhay yan, kung ayaw mong magpakalabit, ako ang mag-sub. Ano naman akong kausap Talaga? Kahit Di ang layo, nasa Mindoro. Abot ngayong langit, ka na Mindoro. Basta kalapit ang usapan, abot ngayong langit yan Ikapitong langit pa. Kaduol ng Mindoro. Ang laki pala niyan, Pangulo. Kaya naabot man ng Mindoro. Hindi naman siya malaki. It's not about the thickness of the bigness. What is all about? It is stretchable. Ano yan? Elastic man? Yes, you can play Chinese garter. Yan pala yung 1020. At ahap na yung Chinese garter. Dahil dyan, isa pang sumbong. Magandang tanghali, Senator Sap Bongga at Pangulong Dagong. Si June po ito ng Boracay. Ang layo-layo naman nagsumbong, ha? Yes, Isumbong ko lang po yung ka-boardmate ko. Bakit? Niyayaya niya po kasi ako na maglaro daw kami ng apoy sa kwarto niya. Oy. Papayag po ba ako, Senator at Pangulo? Ay, huwag kang pumayag. Baka masunog kayo dyan. If ever man na maglaro kayo ng apoy, magpatawag na kayo ng Bureau of Fire Protection. Para pag sumiklab ang apoy, andun agad sila. Pasiriti ko, be. Dito tayo sa linya sa ating telepono. Hello, kababayan. What is your name? Kevin. Taga saan ka nga, brother? Taga saan ka? Taga Malabon to. Dito ba? Pasig Pasig. City. Akala ko taga Malabon ka. Pasig. Ikaw ba yung nakikita namin ngayon sa may ilalim ng tulay? Sa may Guadalupe? Ikaw yan? Nakadilaw? Yung nakadilaw? Nakadilaw yung nakadilaw yung ipin? Nakadilaw ang ibig. Sige. Dito, Go ahead. Kevin, isumbong kay Pangulong Dagong. Bakit? Parisahin ninyo.
lang sinusumbong yan, wala mang aksyon. Ang bilis ka, Oy, dapat either mag-resign siya o ikaw ang mag-resign. Para wala ka nang isumbong. Tamo Speaking of Pasig, Pangulong Dagong, may nagsumbong dito via text. Yes. At Senator sa Bongga. Isumbong ko lang ang kumpare ko na si Paring Nonoy Bolima. Ayaw kasi niyang uminom ng beer, brandy. Yan na lang daw kasi ang iniinom niya, Pangulo. Brandy na lang ba talaga ang iniinom at hindi na beer? Pangulong Senator sa Bongga. Isumbong ko lang po yung aking kumpare na si Jake Manalo. Parati kasing marami siyang babae, hindi man lang siya namimigay ng babae. Emil Morati po ito ng Taguig City. Pangulo, isang kumpare na naman. Ako, alam mo, Emil, kahit ako ang kumpare mo, hindi kita bigyan. Bakit naman? Ako nagpakahirap manligaw dyan, tapos ibigay ko lang agad sa'yo. Marami siyang babae, Pangulo. Pinaghirapan ko pa rin yan. Yung kaibigan mo na sino yun? Si Jake? Jake. Oh, siya naghirap noon na manligaw, tapos ikaw hingi ka lang hingi, dawat limpyo ka da. Daw lims kay kandako. Kahit ako barkada mo, bahala, hindi ko hiwalayan yung mga to all the girls ko para sa'yo. Talaga? I will teach you how to catch fish. Kala ko how you gotta teach him how to doggy. Oh, pwede. No, I will teach you how to fish it. Teach me how to fish it. Teach me how to fish it. Wala man labot. Wala may labot. Next. Teach me how to fish it. Hello, kababayan. Caller sa ating telepono. What is your name? Oh, hello. Hello. Hello, Kapbungga. Magandang tanghali. Kinsa man eh? Si Binong. Binong. O Binong. Di na ito rin palugay-dugayin pa. Isumbong kay Pangulong Dagong. Binong, isumbong ko lang siya, no? Isumbong ko lang siya, no? Tibuloy. Bakit? Sabi niya, Pangulo, dapat daw mga tao magpasalamat sa kanya. Kaya pinigilan daw niya. Stop! Anong gawin natin dyan, Pangulo? Totoo ba yun? Stop! Alam mo, sa totoo lang, wala ako noon nag-stop man din. Oh, ni-stop. Tapos? Pero siguro, depende, i-try natin kung magta-traffic. Stop. Tapos? Pag guminto, pag hindi, patay. You gotta... Alin, si Kibuloy? Ang dili. Ang iro. Ay, ilo ni Damay Kibuloy. ka. Oh, hindi. To be honest, kanya-kanyang perspective lang naman yan. Kung sa... Closean mo naman siya, Pangulo. si Pastor. Oo. Si Pastor. Oo. Hindi, may iba yung close ko na Pastor eh. Sumbong kay Pangulong Dagong. Tuloy-tuloy po tayo sa inyo iba't ibang klase ng sumbong mula naman sa Shane, Quezon City. Good morning, Pangulong Dagong at Senator sa Bongga. Isumbong ko lang po yung kapitbahay namin. Hilig po niyang manghingi ng asin, bawang, sibuyas at toyo. Oy. Sa tuwing magluluto po siya, sinasabi na lang niya madalas sa amin na malaki daw, wala daw siyang barya at buo daw ang kanyang pera. Ano po ba ang tama naming gawin na sige na naman siya hingi sa amin? Shane ng Quezon City. Pangulong Dagong? Shane, yung kapitbahay nyo, sa bahay nyo na patirahin. Ampunin nyo na lang yan. Bakit? Para di na siya manghingi kasi doon naman siya nakatira. Next. Good morning, Pangulong Dagong. Dito naman tayo sa ating Facebook Live sa IFM 93.9 Manila. Mula naman ito kay Jerome Kobe Wasay Vistro. Go ahead. Isumbong ko lang, Pangulong Dagong at Senator sa Bongga, ang sweldo ko po. Bakit? Okay, sa tuwing sumusweldo daw siya, kulang ang kanyang sweldo, pambayad ng mga bills namin. Kahit mahirap po mag-work, kulang pa rin talaga ang pambayad. Ano po ba ang nararapat namin gawin sa sweldo namin? Pangulong Dagong? Diligan nyo ang sweldo nyo para tumubo. Sumbong
Isumbong kay Pangulong Dagong. Hello, kababayan. Nasa linya ng ating telepono. What is your name? Oh, aso? Aso? Long time no hear, Papa Charles. Well, Papa Charles? Sapbongga po ang Sorry, pangalan. Sapbongga. Sorry. Baka po nagkamali po kayo ng tinawagan ninyong DJ. Hindi, sorry po. Sino po sila, sir? Aso nga. May tunog mo? Sino po ito, sir? Si Ellie po. Ellie. Eli. Taga saan po? Life Homes Pasig. Right. Anong trabaho mo, Eli? Masayista. Si Eli, May Nakalimutan mo yata naalala ako, ko na Pangulo. to, parang pastor din, di ba? ito yung nagpindot ng aking lamig-lamig. Na. Ito ang nagpindot ng aking panuhot. Si Eli Masayista. anong apelido mo? Barrios. Sabi ko Barrios. nga eh. Oh, Barrios. Nakalimutan mo na ako, Pangulo. Hindi kita nakalimutan. Ang naalala ko si Eli Barangay. Barrio raman ka, barrio ka to, barangay man. Kumusta ka na, Eli? Ito, Si ano? may bagong trabaho. Anong trabaho mo ngayon? Ganun pa rin, saka lumipat lang. Tandamay ka, sabi mo, bagong trabaho, bagong pinagtatrabahuan. Oo, bago may trabaho. Ano pala? Sorry po, wrong grammar. Hindi, wrong grammar, wrong gramming. Si yung partner mo, si Raquel. Kumusta naman si Raquel? Malusog pa rin. Akala ko naghiwalay na kayo. Uy, wag Ay, hindi naman. Masyado ka. Sumbong ka na nga. Baka Sumbong kay Pangulo. may balak pala to si Sapbongga. Pangulong Dagong. Pangulo, isumbong ko lang yung kasamaan dati ang kagabi sa inuman doon kasi pag nalasing sobrang kulit. Tapos sa may harapan, yun tuloy, ang pulutan, wala na. Natin doon. Pulutan nyo yung basahan. Sayang naman yung basahan. Pwede na yun ipulutan. Pakain Yan mo, tuloy. ipakain mo sa kanya. Kung sino yung nanggugulo, yan, yung pakainin mo ng basahan. Ito bare pulutan. Mainit-init Yan, pa alam mo to. na, Ingat kayo dyan, ha? Sige, salamat, Pangulo. At isa pang sumbong mula ito kay Kevin Maglente ng Taytay Rizal. Mga taga-garments din ha. Mayong buntag, Senator Sapbongga Yes. at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang po yung kasama ko dito sa tahian na si Kuya Jason. Bakit? Hindi pa nga kumakain, malaki na ang kanyang tiyan. Hoy! Ano po ba ang gagawin namin dito? Pupurgahin na po ba namin ito? Hindi lang purga, 5 ga ang gawin niyo. Hindi na kaya ng 4 yan, 5 na yan. Sobrang laki. Imagine, yan, malaki na. Hindi lang ang tiyan ang purgahin niya, pati yung mga Ano ba? bitok ang purgahin. Kasi maliit naman ang tiyan niya, yung bitok lang ang malaki. Pasindabi sa mga kumakain nito. Kasi Pangulo talaga, oh. Moderated. Alam nga naman ahas. Isumbong kay Pangulong Dagong. Tara mag-orasyon na tayo, Pangulo. Ay, naku, mag-orasyon na tayo para saan at para kanino ang inyong mga paorasyon. Malalaman po natin yan right after the Orimos. Magsugod kita. Magsimula tayo. Espiritu ng kagwapuhan. Sapian mo ako. Espiritu ng kagwapuhan. Sapian mo ako. Tatlong beses yan, Pangulo. Espiritu ng kagwapuhan. Sapian mo ako. Pangulo, nasapian na ba ako? O tukso, layuan mo ako. Sabay-sabay nating bigkasin ang Orimos. Unod, bokog, unod. Boto, laman, boto. Unod, bokog, unod. Boto, laman, boto. Simulan ko kay Lola Loling at Lolo Poldo sa Las Vegas, USA. Salamat sa kinig at panunood.
mga OFW, saan-saan mang kontinente sa mundo, sa Australia, sa Europa at sa Asia, pati na Amerika. Nago, namaos ko. Sumagot ka. Namaos. Ayaw lumabas yung... Tanggalin ko yung buhok. Natanggal na. Sana'y swertihin kayo. Linsky, Bistal, and family, San Isidro, Nueva Ecija, Blue Mark Garcia, Romney Garcia, Maricris Garcia sa Bukawi, Bulacan, Edith Pipito, Percival Guillermo ng Orani, Bataan, Ryan Sibot sa anak niya si Rian, Iana, Maraya, Rafael Rabilo, mga taglaki Panda, mabuhay kayo, sana daw ay gumanda at gumwapo si Ay swertihin kayo. Amal Biloya, Pisal Casar, Alijo, Dongalyo, Ryan Rizanando, Sally Nunez, Bernadette Vicente Villalocero, Ma'am Lorraine Flores, at happy birthday Sir Albert S. Marquez and Melvin Malion. May na-mention po kayong Melvin, Pangulo. Baka magselos ang isang Melvin. Isali na yun ang isa pang Melvin Lucanyas. Mahirap na magselos yun kay mga ambras. Yung mga mekaniko ni Melvin. Si Andy, Bobby, Kuya Lito, si Kuya Pepe, si Dandan. Mabuhay po kayo. Speaking of Dandan, 50% off po siya ngayon, Pangulo. Ayaw kong umabi. Noraline Royso, Benjali Gato, Kips Maglente, Hendrix Caday, Lady Guzman, Lynn Gabaw, Jem Pilisilda, J.R. Belo. Sana'y swertihin kayo. Rhea Colby at Berto Gadanza, Romil Legal, sana'y gumapo na sila. Sana'y swertihin kayo. At si Sel Kendang, laging nakikinig at natutuwa dyan sa may Parian, Calamba, Laguna. Sana'y swertihin kayo. Pangulo? Oras na para i-welcome nato ang pinakatisoy ng lalaki sa balat ng IFM 93.9 Manila. Maing Bundag, a.k.a. Mayor Vico Hasuchi! Third try. Sira yung CD. Na ano lang sir. Third try. Yung button medyo ayaw pang ano. Alam mo, sinabutahe ka ni Pangulong Dagong sa microphone mo, Boy Yes. Tisoy. No, it's not. Oh. Parang ayaw na niya magtrabaho. Ay? To be honest na ano lang sir, nadala ako doon sa isang dating Dating ano? senador ng purok na nang mamatay ng mikropono. Anyway, Boy Tisoy, maayong udto. Maayong uto, Pangulong Dagong and Senator Sap Bonga. Maingod tupod kaning mo. And of course, maayong uto mga suking tagapakinig on ni Thursday. Right. Pangulo? Our Bisaya word of the day. Are you ready? I am ready. I'm not ready. I'm Boy Tisoy. Okay. Galingan na galing. Our Bisaya word of the day is What's the style? hinawayon. What? Hinawayon. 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 It means? It means, saan hinawayon sa Tagalog? Ano? Dapat alam mo yun, hinawayon mo. Ano, nako. nangungutya ba? Judgmental. Judgmental. Nangungutya. Hinawayon. That's sad. Hinawayon kay ka. Some sort of bully, parang bully. Kinda bully, It's kind of alright. means bully. Yan ang sinasabi na... sample, yan ang sinasabi ang na... pangit mo naman, parang ganun. parang hinawayon kay ka ba? Siguro, sa pangit eh ko, hinawayon. Judging me because of something. Oh, yeah. Parang sort of
basta yun. Judgmental. Judgment. Judge. Hello pala sa sa kay Miss Claire diyan sa sa EDSA area. What's our English word of the day? Okay, today's English word is what's the style? What's the style? Crate. Huh? Crate. Crate. Ito yun yung kinakargahan ng mga mabibigat na mga Crate. display, mga Pwede. galing bodega. Pwede. Ganyan yun, di ba? Crate. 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 Yeah. Pag nabutas yan, crater. Anong spelling? A crate. Crate. K-R-A-I-T. Crate. K-R-A-I-T. Yes. Oh, parang Meaning, It's a poisonous snake. Oh, yeah. It's related to cobras. Same family. Yung cobras mo ba dyan, Pangulo? Poisonous din yan? poison. yes. Yes, syempre. Hindi, ang cobra ko ay hindi nakakamatay. Ito ay nakakabuhay. The cobra he's thinking of is the energy drink. Not the yun. snake. Yeah, iba yun. The drink. Snake pala yun? What about your snake, Yorme? Hmm? What about your snake? What about It's not poisonous. It's harmless. your crate is harmless. Yeah, my snake is harmless. Okay. Well, I don't have snake. You know what? His crate is harmful. It's bad for everyone's health. Meron siyang snake, yung kaibigan niya ahas. Nang aahas. Anyway, maraming salamat, Boy Tisoy. Our English, Bisaya word is... Oh wait, let me see if I can say it. Right. Hinawayon, Hinawayon. Meaning, judgmental, yes. Next English word, and crate, crate. Meaning, Crate. poisonous snake. ayan. Maraming salamat, Boy Tisoy. Dagang salamat po, Tisoy. Dagang salamat po sa tanan ng mga nagpa-orasyon at mga nagsumbong. And once again, hello po sa staff dyan sa sasakyan dyan sa may EDSA Si... Green Hills. Si Miss Claire. She's listening right now. Salamat, Miss Claire. Si Jer Babes Ramos na muntik ng mabangga sa kahoy dahil sa programa. Ma'am, Bakit? huwag kang mag-alala, ma'am. Pag sabi ko sa kahoy, sabi ko, Nag-stop naman ang kahoy, Pangulong hindi yung Dago. sasakyan. Pero umandar na Yung sasakyan? yung kahoy. Di ba ano yan? Minsan Ingat, ginagawa nila yung mga papel. Yung Yung ganyan. kahoy. Hindi, pag ingat po, yung tumawid yan eh. Yung sasakyan. Yung kahoy. Nabali, May nabali. mga ugat-ugat din yan, Pangulo, di ba? Yung kahoy. Hindi, yung sasakyan. Akala ko yung kamay ko maigat-ugat. Salamat po. Ito po si Pangulong Dagong nagsasabing kumain ng marami and live a healthy lifestyle. By the way, ito pala before I forget. Mga tsuhin natin. Tsuhin niya daw si Julius Maraya. Mabuhay ka, Sir Julius from June Liborton. Right. Mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo, check your oras, 7 minutos after alas 12.